Hello, nasaan mga kalaminions? Nangita ba kaglaming barbecue? Kanang barbecue na bagong luto? So nakatilaw na mo diri sa AS Fortuna ang ngayon sa restaurant Trillis. Actually atbang ni siya sa Matias. Lami sa ng barbecue diri bay. That's the manok, baboy, chorizo. Uban pa plus na pa ni sila only rice. Kung ganahan ka. And the nice thing about this barbecue place is it is a place where you can also enjoy ngohiong and other fried favorites like their Tsinoy chicken na kanabang murag ka ng manok na giluto, manok Bisaya giluto sa ngoyongan. Sama ani ba yo ngoyong barbecue ni kay combo. Karon ato ng tilaw. Time to taste. Morning. Ngohiong bay. Morning Tsinoy. Ngohiong style fried chicken. Bisayang manok. Bonus ngohiong sauce. Sarap. Barbecue. Very lean, very meaty, really good. And of course, kanilang chorizong halang, spicy chorizo. Damo na, wow. So tilawin na tanan sa Trillis. So located in AS Fortuna at Bangs Matias. Tapad sa metro. So support local guys. So what my thoughts lingawin tani kaning mga this is like a traditional recipe sa mga ngoyongan. Like mga Carlos yung domings have this kaning chicken, breaded chicken, cook alang ngoyong style. Of course, traditional ngoyong 15 pesos dito. But it's the place that makakaangad combo na kana barbecue and ngohiong in one meal plus puso. Awesome kayo. And lingaw sa dilang mga sauces halang lami real deal sauce. So visit na and support mga local ventures. Bye.